Utang patay, tagalog dito ko. Mulo ka dito ito. 6186. No. 6. Mga, uy. Ano man mag-job? Dito ko Ako yung kay Kismin. Dapat nagbaka na sila ko sa ano, yun ako sa ano, bago. Hindi ko na-study yung pero nagbaka. Hindi, manilig mo ano. Ano sa... Ikaw sa nag-study mo ako. Paano gawin na sa... Hindi na sana ako nga spot na lang. Alam mo yun. Nagulit na naman ako mga talaga. Ha? Ako, mag-search ka lang ginawa ko na sa... Ano yung dito? Ngayon po, sabi ko, pero makikita
Umalis na wala ako nito.
Nagbubuo.
Yung bilang yung anak mo daan. Magbukarang ako.
Hindi na talaga talaga sana. Puntahan. Malamang. Pepper daw. Ano? Ano ba?
Di ba, si Bukman sa gift, si Bukman sa gift and gift, No, I don't want Barbie. My name is Lucy. Barbie, yung toxic na rin. No, no, no. Toxic ba ka mga anyway, mga toxic. Mga alimsan ng babae, nagadan mo ko. Yes, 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 yes. Di mo magkaroon ng pita sa pagkakas. Baka yan, ano sa kung sa kuya, hindi pag siya, ano siya, ano siya sa ang Ikaw na, di wala ko sa sakit. basta yan, sabi nila ito. Da! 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 Pero meron siya, sige, sumulak na dito eh. Siya, Oh, I'm sorry. pasulok. Mga bumong gusto lang para labalo ko na gusto ko sa TV. Gusto ko, no? Ay, siya lang. Ay, siya lang. Ano? Ikaw. Ito, sabi niya, kaya sa tignoy. Tignoy kasi. Charis. Ano ko ba Charis? Okay. British.
tagumpay ng buwan nito sa tao. Ano, ulit ko rin out. Wait ko rin out. Try it out. I can be Oh, Ay! ano mo? Tapos ano, wait, try out. Wait, this ano? Ah, Ito rin. Yung ano, yung siguro ng ito. ha? Ito sa mo yung brain. Ay, no, yung factor siya. Diba mo pa nasabi ko hindi nila yung voice pa rin. You know, ito yung may game pa yung face. Okay? Oh, may game pa yung face. So, ano, wala, pinagin mo yung ano. Ako lang yung face. Ano ko na? Hindi. Hindi. Hindi pa yan. Papansin mo naman. Ah, may good video ka naman. Parang tumalbi ah. Kulang, kulang sa iyo sa may kasama.
Iman, Iman, ano, Iman, lakang, pag-motion daw, wala, harap balik sa tulo. Pero bakit ko sa ako,
Ano? Ayun.
Bumibili ko din. Depende. Black ball naman kasi parang mo ito ano, forma mo kasi ito. Alam mo yung bado, and pwede, black ito. Bawal ba yung
Sabi na kita,
Okay ba daw? Naman, kung saan, Ano yun? okay pa ba kami sa video? Hmm. Kami nag-board na.
ako. Para one time na ako. Okay, sabi.
Sarado na.